Ah, uh, meron kasi akong ano, alam niyo yung ano, yung uh, ikikwento ko sa inyo yung nangyayari sa Grab. Kung mapa uh, kung makikita niyo isang video ko, napaka-importante nito kasi ito na naman po ang Grab. Alam niyo itong Grab, ang ginawa kasi nila dati, 'di ba? Meron Grab, may Uber. Kinuha nila yung Uber para maging isa na lang. So monopolyo na. Kaya anytime na magtaas sila ng, ng uh, presyo pagdating sa lalong-lalo na sa mga rush hour, walang maireklamo yung mga grab lang ang, ano, ang kanilang uh, paraan para makapunta sa trabaho o di kaya sa ano. Kasi alam mo, even if, eto hindi naman ano to eh, hindi naman ito tago sa ating bayan. Sa bayan natin, meron talaga mga pagkakataon lalo na yung mga mahal natin sa buhay. Mas ginagawa natin, mas mas safe naman talaga yung grab. Sa, sa Pilipinas, di ba? Kunwari ikaw, mahal mo sa buhay. Kunwari, lalong-lalo na, matatanda. Mas gusto mo silang i-grab na lang. Eh. Ibig sabihin, kumuha ka na lang ng grab para safety sila. Kasi naka yung plate number. Kesa naman magtaksi sila o di kaya mag-jeep pa. Lalong-lalo na pag may importante yung biyahe. So, malaking bagay ang grab sa atin. Wala namang... Hindi naman yun ano. Eh. It's a, It's a fact. We cannot deny that at kailangan natin 'yan. Ang problema, since inacquire nila yung Uber at sila ngayon na lang ang nag-ang nananatili, naging monopolyo na. Anytime magtaas sila ng presyo, wala kang choice. Kailangan mong kunin yun. Kasi wala namang iba, 'di ba? 'Yun na nga ang problema. Pangalawa, di sige, tanggap na natin 'yan. Sige na nga magtaas na nga kayo ng presyo. Okay, may limit-limit pa daw ang ang LTFRB. Pero sa totoo, sila pa rin naman ang uh, nakikinabang. Kasi anangyare, dati percentage based lang. Ibig sabihin, kung nagtaas ng uh, ng uh, ng during rush hour ang pamasahe, yung mga Grab driver na kanilang mga empleyado ay tataas din ng kita. Pero hindi, nabago na ho 'yun. Nagkaroon na ng fair matrix kuno. Eh ang problema dito sa fair metrics, kahit tumaas yung preso during rush hour, sila, mga Grab drivers, hindi ho tumataas. Dati kasi percentage. Pag sinabi mong percentage, pag tinaas nila, tataas din yung kita ng driver. Ngayon hindi na, ito lang yung driver. Pag tumaas ang presyo ng Grab, yung Grab owner lang at saka yung kanilang mga stockholder lang ang kumikita. Nagigets niyo, So may ari lang ang kumikita, yung driver naiwan na na. Ito pa masama. Binaba pa yung kanilang kita. From 45 ginawang 35. H Hindi ho ba pagiging greedy yan? Yung ganyan na mo mga empleyado mo? Eh di ba dapat nga ang mga empleyado mo habang sila ay sumisipag na kumukuha ng mga empleyado ng mga pasahero, eh dapat mas magandang incentive sa kanila para magsipag sila. Kaya tuloy hindi mo min minsan na madalas actually, hindi lang minsan, madalas nagka-cancel na lang sila eh. Lalong-lalo -lalo na pag hindi mo sinabihan na bibigyan mo ng tip. ba? Diba? Tapos eto pa, tama ka dyan, Andrew X. Yung food panda, gusto pa nilang kunin. Para talagang lahat na, kanila na. Ta wag, nyo delete si, ano, si Andrex. Tama po yung sinabi niya. oh Kahit sa food panda gusto nilang uh, tama ho yan. Nilang bilhin. Grabe ho. Nakakaano yun. Nakaka -nak sabi ko nga. So, mawawala na naman ang competition. Eh yung ang angkas, e yung, uh, ang kas yung isa, yung uh, move it. Kinuha na nila eh. Kasi alam niyo yung, yung Move Mubit, ang Cast Joyride, sila ho yung talagang nag-participate lang doon sa pilot testing ng ano eh, na motorcycle uh, taxi. Ang ginawa ng Grab, although they deny it, eh nag-backdoor sila. Kinuha nila during the pilot testing na hindi naman tama yun. Kinuha ho nila yung Mubit. So talagang ang Grab may ugali na mag-acquire na mag-acquire para talagang sila ho ang ano lang. Sila lang po. Sila lang ang uh, maging monopolyo. Hindi ko nga maintindihan bakit pinababayaan 'to ng gobyerno. May kasunduan kaya ang gobyerno natin sa Grab? Kasi ito ha, papakita ko sa inyo. Maganda ito sinabi ni Risa Ontiveros tungkol dito. Tulad na sinabi ko sa inyo, pag tama, palakpakan, pag mali, banatan. Huwag nyo na lang, huwag na lang uh, uh, isipin o tignan na binabasa niya yung kanyang ano, ha, speech. Binabasa niya kasi, pero maganda ho yung punto ni Risa dito. Kaisa oh. Kaysa ako ng mga Grab Riders at lahat ng riders sa iba't ibang platforms sa laban nila para sa mas makatarungang fair matrix. These platform companies that engage in abusive practices have a lot of explaining to do. A fair matrix establishes the base fare per delivery, to which the cost per kilometer is added. Kung magpapadeliver ka, posibleng makamura ka ng 10 pesos sa delivery fee, pero kakargahin iyon ng mga kuya o ate na rider. Sa bagong fare matrix ng Grab, binaba ang minimum base fare mula 45 pesos papuntang 35 pesos at ang dagdag na bayad per kilometer mula 10 pesos papuntang 7 pesos. If the goal of this new fare matrix na-gets -na nyo yung uh, sa Grab delivery from 45 ginawang 35 tapos yung per kilometer from 10 ginawang 7. Alam nyo, hindi ganun kadali maging grab delivery ha. Baka akala ninyo, grabe ho ang tinatahak na. Nagmamadali ho. Kaya nga ho, madalas yan ang nadidisgrasya eh. Kasi yung may oras ho sila. Alam ko kasi yan, alam nyo pagka minsan nagpapadeliver ako ng food, sila rin mismo eh, yung, yung ano eh, yung talagang uh, binibilisan nila. Kasi nga, may natanong ako one time, na kailangan daw bilisan para makarami at may, may kota sila. May, may parang oras sila kailangan ma-deliver yun. Pag hindi, sila naman ang mapapagalitan. Sila yung dito eh, tas ibinaba pa. Is to ease the burden on Grab's customers, it should not come at the expense of the platform's riders. Paano naging fair and sustainable ito? Oh. Lalo na sa hirap ng buhay ngayon. Ito na ba talaga ang most competitive earning potential para sa mga riders sa panahon ng patuloy na pagtaas ng mga bilihin hindi tama natatapyasan pa ang kita ng ating mga manggagawa kahit pag gig workers sila tulad ng ating mga riders maliit na nga ang kinikita nila noon pa ngayon mas liliit pa dagdag pa may mga ulat rin na ang mga riders na nagprotesta laban sa bagong fare matrix ay sinuspinde. di umano dahil sa safety concerns. If these are true, we must remind all ride-hailing platforms that their riders have a right to organize and air... Yan, bawal po yan. Ah, tama ang sinasabi ni Tiberos dito. Alam nyo kaya nga meron sa mga kumpanyang mga ganyan. Bawal kasi nasa batas po natin na may karapatan ang isang empleyado na magkaroon ng kanilang uh, samahan para uh, proteksyonan yung kanilang grupo, yung kanilang uh, trabaho. Eh tila ang ginawa daw nung Grab nung nagprotesta itong mga Grab riders nila eh suspend sila. Eh mali, bawal na bawal po 'yan sa batas natin. Hindi ho uh, porke uh, ikaw ay nagreklamo eh sususpending ka na. Ganun daw ang ginawa di umano grievances This new dispute highlights the need to patch the gaps in our laws and policies so we can protect the rights of riders and all Filipinos in the gig economy Patuloy ang aking pagtulak sa power protektadong online workers, entrepreneurs, riders at raketera bill na naglalayong bigyan ng konkretong benepisyo at proteksyong legal ang mga nagtatrabaho sa gig economy. Empowering the labor force doesn't only involve dispensing salary. We should also ensure job security and stability, especially for the underrepresented informal sector. As one of the leading platforms in the country, Grab should uphold the principle of equal pay for equal work if they are to truly consider their overall business model a success. Ayan, Panda, alam mo, uh, Panda rider, uh, Biker, it's a National Union Food Delivery Rider. Ito ha, makinig kayo. kasama niyo ako dyan. Alam niyo kung bakit. Napaka-importante. Kasi ako, isa ako, aminado ako, isa ako akong umaasa sa food delivery, grab delivery, at kung ano-ano pa, lalamove, mo uh, food panda. Umaasa ako dyan eh sa kahit nga hindi lang ako sa delivery kahit sa pagsakay eh kung kaya ko lang ako malakas lang ang loob ko mag-aangkas pa ako eh, oh. kaya lang medyo <laughs> eh kung mag-aangkas ako magmumotor na lang ako 19 na naintindihan nyo ibig sabihin napaka importante ng contribution nyo at hindi ho biro kasi nga pag ikaw nagmumotor alam mo kung gaano kahirap ang magmotor hindi ho maging madali magmotor ha napakahirap po magmotor tapos ang dami pang huli niyan, ang dami pang uh, asin may... na Ako nga, sa totoo lang ha, <clears throat> bilib na bilib po ako lalong laon na doon sa mga panda uh, na rider, na panda delivery na nagbabike lang. Bilib na bilib po ako doon kasi hindi ko akala. Alam mo yung parang ang sipag nito mga to, yung nag, nagbabike lang sila para makapagtrabaho, di ba? Tapos liliitan nyo pa yung... Al alam mo yun? Pag kinuha ng grab, ang food panda, eventually, kaya nilang ipitin. Kasi ganun nga nangyayari ngayon eh. Dito sa mga driver, di umano ha. Ito daw ang nangyayari. Walang choice yung mga grab driver, yung mga nagtataksi. Kasi nga, wala naman silang lilipatang kumpanya. Nung unang panahon, naalala ko pa yan kasi may mga kaibigan ako umalis ng call center at nag-grab driver. Yung iba nag-Uber. Eh nung kinuha ng grab yung Uber, wala nang choice. Di ba? Wala na un choice. Kung hindi, kung anong sabihin na lang ng grab sa kanila, wala silang, gago wala silang choice kung hindi sundin. Eh kasi nga, anong nangyari? Nag nag-loan na sila ng kotse kasi yun ang ininegosyo nila. So inaasahan nila yung monthly, nila eh makukuha nila through grab pagga-grab nila. So hindi sila pwedeng umalis doon kasi nakabili na sila ng kotse, nakautang na sila. So nangyayari noon, ano lang sila, sunod lang sila ng sunod sa dikta ng grab. Pag binaba ng grab, no choice sila. Pag binaba ang kita nila, no choice sila. O ito nangyayari ngayon, pag kinuha ng grab, ang food panda, lalong bababa yan. Bakit? Eh wala na sila, wala na kayong choice. Kung hindi, tapos kukunin pa nila. Ang, yan ang ugali nila, eh, kumuha ng kumuha.